Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Carl. 20 taong gulang na, pero hanggang ngayon, NBSB pa rin, o no girlfriend since birth. Torpe, mahiyain, at laging nauunahan ng kaba kapag babae na ang usapan. Pero may isang karanasan akong hinding-hindi ko makakalimutan. Isang pangyayaring hindi ko rin inakala na mangyayari sa akin. At yun po, ang ibabahagi ko ngayon sa inyong channel, Miss Love. Ito po ang kwento ko tungkol kay Ate Jane. 30 anyos. Isang OFW sa Dubai at ate ng tropa ko. Madalas talaga akong tambay kina Mark. Halos araw-araw nandoon ako. Naglalaro ng Mobile Legends, nakikipag-inuman at kwentuhan. Minsan nga inaabot na kami ng hating gabi. Kilalang kilala na rin ako ng nanay niya at para na rin ako nitong anak. Alam kong may kapatid si Mark. May ate siya. Lagi niya yung nababanggit noon pero hindi ko pa ito nakikita. Sabi niya matagal na raw tong nagtatrabaho sa Dubai at hindi pa nakakauwi. Bagong lipat lang din kasi ako sa barangay noon at si Mark ang una kong naging kaibigan. Hindi ko naman alam na sa pagbabalik ng ate niya, may mangyayaring hindi ko kailanman inaasahan. Hapon noon, napakainit. Nasa beranda kami ni Mark. Pareho kaming tutok sa cellphone at naglalaro ng ML. May konting ingay sa labas pero deadma lang kami. Dahil focus na focus kami sa paglalaro. Hanggang sa may biglang huminto sa gate nila. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may kung anong humatak sa atensyon ko. Napatingin ako sa labas at doon, literal na napahinto ang mundo ko. May babaeng kakapasok lang sa gate. Matangkad, maputi at mahaba ang buhok. Simple lang naman ang suot nito pero grabe ang dating. Artistahin. Yung tipong kahit hindi mo kilala, mapapatingin ka talaga. Napahinto naman ako sa paglalaro. Literal na napahinto. At siniko ko si Mark. Pare, may tao. Sabi ko ng mahina, pero halatang gulat. Tumingin naman siya sa direksyon na tinitignan ko. Tapos napatayo siya. Ate! Sigaw niya. Doon ko siya unang nakita. Si Ate Jane. Ngumiti ito kay Mark habang papasok. Tuwang-tuwa na niyakap ang kapatid. May dala tong maleta. Mukhang kakarating lang. Uy Mark, sabi niya. Binata na ah. Tumawa si Mark at niyakap to. Ako, nakatulala lang. Hindi ko alam kung tatayo ba ako o magpapanggap na busy. Sinong kasama mo? Tanong niya. Si Carl ate, tropa ko. Sagot ni Mark, sabay tingin naman sa akin. Tumayo ako kaagad. Kinabahan. Hello po. Sabi ko, sabay tango naman nito. Halatang nahihiya ako. Ngumiti siya sa akin. Hello din Carl, sabi niya. Ewan ko ba kung ako lang. Para parang uminit bigla ang paligid nun. Mula noon, palagi ko na siyang nakikita. At nalaman ko nga kay Mark, nakakahiwalay lang ni Ate Jane sa boyfriend niyang Afam. Kaya naman broken-hearted to. Tuwing nakatambay ako kina Mark, nandun din siya. Minsan nanonood siya ng TV, minsan naman nakikijamming sa amin. At bawat pagkakataon na makikita ko siya, lalo naman akong kinakabahan. Isang gabi, nagkayaya na uminom. Konti lang naman, pampatulog lang daw sabi ni Mark. Umiinom ka ba, Carl? Tanong niya. Opo Ate Jane, pero konti lang, sagot ko. Tumawa to. Relax ka lang, parang lagi kang kabado eh. Natawa rin si Mark. Ako namumula. Habang tumatagal ang gabi, mas nagiging magaan ang usapan. Nakasama rin namin si Ate Jane sa inuman.
Nagkwento siya tungkol sa buhay niya sa Dubai, trabaho, lungkot at relasyon niya. Ako nakikinig lang. Alam mo, Carl, bigla niyang sabi habang hawak ang baso. Ibang-iba pala pag ibang lahi. Pag iiwan ka na lang. Hindi ko naman alam ang isasagot. Siguro po, sabi ko na lang. Ngumiti siya ng bahagya. Ikaw, may girlfriend ka na ba? Napatingin sa akin si Mark. Parang alam na ang sagot. Wala po. Amin ko. Never pang nagkaroon. Natatawa kong sabi. Talaga? Nagulat niyang sabi. Bakit naman? Gwapo ka kaya? Pakiramdam ko noon biglang uminit ang tenga ko. Salamat po sa papuri. Tumawa siya. Naku, sayang. Mula noon, parang may nagbago. Mas madalas niya rin akong kausapin. Minsan, habang nakatambay ako, tinawag niya ako. Lumapit naman ako na may kaba sa dibdib. Paturo nga mag-ML. Sabi niya nang nakangiti. Nakakainip wala akong magawa. Umupo siya sa tabi ko. Sobrang lapit. Amoy na amoy ko ang pabango niya. Hindi nga ako makapag-focus sa pagtuturo sa laro Ganito ba? Sabi niya sabay hawak din sa kamay ko. Napatigil ang hininga ko. Relax ka lang. Bulong niya. Hindi naman kita kakainin Ngumiti siya ng pilya. Doon ko unang nakita yung ibang side ni Ate Jane. May pagkapilya. At ako yung torping binata na hindi alam kung paano haharapin ang nararamdaman. Hindi ko alam na sa mga susunod na araw, si Ate Jane na ang magiging pinakamalaking tukso ng buhay ko. At hindi ko rin akalain na siya mismo ang magtuturo sa akin ng mga bagay na akala ko noon pang pelikula lang. Sa paglipas ng mga araw, madalas kaming dalawa lang ni Ate Jane ang nasa kanila. Naglalaro. Si Mark kasi madalas, biglang may lakad, na para bang sinasadya ng pagkakataon na bigyan kami ng oras na dalawa lang. At sa bawat minutong magkasama kami, mas lalo kong nararamdaman kung gaano ako kabaguhan sa mundo niya. Isang araw noon, nakatambay ako noon sa labas nila nang tawagin niya ako. Carl. Po, sagot ko agad na kinakabahan. Napangiti naman siya. Ayan ka na naman. Relax ka nga lang. Lagi kang parang kinakabahan pagkausap mo ko Hindi naman ako makatingin sa kanya. Wala akong nasabi. Kaya napakamot na lang ako ng ulo. Tumawa to ng mahina. Siya nga pala. Curious lang ako. Sabi niya, bakit ba hanggang ngayon wala ka pang girlfriend? Napatigil ako. Hindi ko inaasahan yung tanong niya. Ramdam ko yung pagbilis ng tibok ng puso ko. Kasi huminga naman ako ng malalim. Nahihiya po akong manligaw Natatakot akong manligaw. Takot din akong mabasted. Tapos, hindi ko rin alam kung paano magsimula. Matapang na sabi ko. Tinitigan niya ako na para bang naiintindihan niya ako. Never ka pa talagang nagkaroon? Tanong niya ulit na mas mahinahon. Umiling ako. Wala po. Kahit nga first kiss, wala Hindi ko alam kung bakit ko nasabi yun sa kanya. Pero nung masabi ko, para bang gumaan din kahit papaano ang nararamdaman ko. Sa amin kasing magtotropa, ako na lang talaga ang hindi nagkaka-girlfriend. Tahimik siya saglit tapos ngumiti. Yung ngiting may halong lungkot. Alam mo, Carl, minsan hindi naman sa wala kang lakas ng loob. Baka wala ka lang talagang nakikilalang tamang tao pa. Napatingin ako sa kanya. Ang lapit-lapit na pala naming dalawa. Hindi ko na malayan na lumipat siya ng upuan. Mas malapit sa akin. Pero Ate Jane, okay lang Carl, pwede mo akong tawaging Jane. Bata pa naman ako, di ba? Mas lalo nung bumilis ang tibok ng puso ko. At mula noon,
Mas naging natural na ang mga usapan naming dalawa. Nagkukwento din siya tungkol sa paghiwalay nila ng ex niya. Kung paano siya nito iniwan. Alam mo, ang hirap kaya, sabi pa niya, habang hawak ang isang baso ng tasa ng kape. Kapag nasanay ka na may kasama, tapos biglang ikaw na lang mag-isa, ang hirap-hirap. Hindi ko alam ang sasabihin ko dahil hindi ko pa naman nararanasan yun, kaya tahimik lang akong nakikinig sa kanya. Carl, bigla niyang sabi, natatakot ka ba sa babae? Hindi po. Siguro, sa sarili ko. Kasi takot akong ma-reject eh. Sagot ko ng tapat. Tumawa to. Alam mo, ang cute-cute mo. Napayuko ako. Ate Jane, wala ka namang boyfriend, di ba? Napatingin siya sa akin. Single ako ngayon. Bakit mo na itanong? Baka naman pwede mo akong turuan. Kahit yung mga basic lang. Natawa siya sa sinabi ko. Ako? Gusto mong matuto sa akin? Tumango ako. Maya-maya natahimik kami. Nakatingin lang siya sa akin at hindi siya nagsasalita. Hanggang sa naramdaman ko na dahan-dahan tong lumapit at hinawakan ng kamay ko. Naramdaman ko yung balat niya. Nakakakaba. Carl, mahina niyang sabi. Sigurado ka? Tumango naman ako. Opo. Hindi ko alam kung saan ako kumukuha ng lakas ng loob noon. Dahan-dahan ko ring hinawakan ang kamay niya. Hindi naman siya bumitaw. Ngumiti siya. Yung ngiting may halong pagkapilya at lambing. Okay, fine. Akong bahala sa'yo. Hindi ka mahihiya pag nagkaroon ka na ng girlfriend. Wika niya. Mas lumapit pa nga to. Halos magkadikit na ang balikat namin. At ramdam ko ang hininga niya. Ako, hindi na yata ako makahinga nung time na yon. Relax ka lang. Bulong niya. Sabi mo wala ka pang karanasan, di ba? Tumango ulit ako. Una mong dapat matutunan, relax. Huwag kang kakabahan. Lalong-lalo na, huwag kang matataranta. Tinitigan niya ako. Parang hinihintay kung ano ang gagawin ko. Hindi ko alam kung ilang segundo ang lumipas bago ko nagawang magsalita. Sa totoo lang, Ate Jane, natatakot talaga ako eh. Pero gusto kong matuto. Ngumiti siya ng dahan-dahan. Good, sabi pa niya. Ganyan nga. Kailangan matapang ka. Malakas ang loob mo. Maya-maya dahan-dahan niyang nilapit ang mukha niya sa akin. Hindi yun biglaan. Para bang hinahayaan niya lang ang pagkakataon na magdesisyon. Hanggang sa hindi ko namalayan kung paano, pero napapikit ako. At doon, isang banayad na halik. Maikli lang pero para akong nakarating agad sa alapaap. Napahinto siya, tiningnan ako. Ano, okay ka lang? Tanong niya. Hindi naman ako makapagsalita at tumango lang. Ngumiti siya ulit ng mas malambing pa. Ganyan nga, sabi niya. Ganun lang yun. Walang pressure. Walang pilitan, di ba? Umupo siya ulit ng maayos na parang wala lang yung nangyari. Pero sa loob ko, parang may nagbago. Hindi na ako yung Carl na walang alam. At hindi na rin siya simpleng ate ng tropa ko. Hindi ko alam kung tama ba yung nangyari. Ang alam ko lang, kahit papaano may natutunan ako ng gabing yun. Hindi lang tungkol sa halik, kundi tungkol sa damdaming bigla mong mararamdaman kahit hindi mo inaasahan. Nung gabing yun, hindi ako makatulog. Dahil naiisip ko pa rin ang first kiss ko. Akala ko matapos yun, magiging awkward na kami ni Jane. Kinabukasan, bumalik ulit ako kina Mark. Gawain ko naman na yun eh. Pero this time, iba ang pakiramdam ko. Para bang bawat hakbang ko papasok ng bahay nila, kabadong-kabado ko na
Na-excite. Nandoon si Ate Jane sa kusina at nagtitimpla ng kape. Good morning, sabi niya na parang normal lang. Good morning din, sagot ko. Pilit na pinipigilan ng sarili na hindi kabahan. Nagkatinginan kami saglit tapos ngumiti siya. Gusto mo? Alok niya ng kape. Opo, sagot ko agad. Umupo kami sa mesa. Si Mark po. Tulog pa eh. Puyat na puyat. Si tita po nasan? Tanong ko kasi hindi ko nakita ang nanay nila. Namalengke. Ang aga-aga mo nandito ka na kaagad. Bakit? Gusto mo ba ulit magpaturo? Napatingin ako sa kanya. Kita ko sa mata niya yung excitement. Pwede pa po ba? Sagot ko naman ng diretsyo. Oo naman no. Sabay tawa niya. Ano ka ba? Basic pa nga lang yung natuturo ko sa'yo eh. Wala pa nga sa 1/4 yun. Nagkatinginan ulit kami. At sa pagkakataong yun, parang may kasunduan kaming dalawa. Okay, sige. Mamayang gabi, mag-aaral ulit tayo. Akala ko biro lang yung sinabi niya kaninang umaga. Pero buong maghapon, hindi na nawala sa isip ko yun. Kahit naglalaro kami ni Mark ng ML, parang may sariling mundo kong iniisip. Mamayang gabi, mag-aaral ulit tayo. Parang bawat oras ang bagal ng galaw. Hindi tuloy ako mapakali. Minsan tulala lang ako. Minsan naman napapatingin sa kusina kahit wala naman siya doon. Bandang hapon na noon, nagpaalam na rin ako kay Mark na uuwi muna ako saglit. Balik ka mamaya ha? Tanong niya. Oo, may usapan naman tayo diba? Palusot ko. Hindi ko sinabi yung totoo. Pag-uwi ko ng bahay, naligo agad ako. Hindi ko alam kung bakit parang kinakabahan ako na ewan. Ilang beses pa nga ako nagpalit ng damit. Simpleng t-shirt lang naman dapat. Pero parang gusto kong maayos akong tignan. Habang nagbibihis, napatigil ako. Teka, tama ba to? Bulong ko sa sarili ko. Pero sa huli, danaig pa rin yung excitement. Mga bandang 8:00 na noon ng gabi, bumalik ako kina Mark. Tahimik na sa kanila. Sarado na rin yung tindahan. Yung ilaw sa sala nila bukas pa, pero patay na yung TV. Pagpasok ko, nadatnan ko si Mark sa may sofa at tulog na, naka-headset pa. Puyat na puyat bulong ko sa sarili ko. Dahan-dahan akong naglakad papunta ng kusina. At nandun siya, si Ate Jane. Nakatayo sa may lababo, nag-aayos ng mga plato. Nakasuot ng simpleng duster. Nakatali yung buhok. Pero kahit ganon, ibang-iba pa rin yung dating niya sa paningin ko. Paglingon niya, nagkatinginan kami. Ngumiti siya. Nandito ka na pala. Opo. Sagot ko sabay kamot sa batok. Sakto. Tulog silang lahat. Hindi ko alam bakit biglang uminit ang pakiramdam ko. Lumapit siya ng konti. Akala ko hindi ka nasisipot eh. Sabi niya, pabiro pero may halong kakaibang tono. Hindi naman pwede yata yun ate. May lesson pa ako eh. Sagot ko. Natawa to ng mahina. Okay, tara. Sa kwarto ko nilang para walang istorbo. Kinabahan ako nun lalo. Pero sumunod pa rin ako. Daan-daan kaming pumunta sa silid niya. Sinara yung pinto pero hindi naman niya nilak. Umupo siya sa gilid ng kama. Ako naman nakatayo lang sa harap niya. Para bang estudyanteng naghihintay ng instruction. Napangiti siya. Oh, yung tinuro ko sa'yo nung nakaraan. Relax ka lang. Parang mas kinakabahan ka pa ngayon kaysa nung nakaraan eh. Syempre naman. Sagot ko na hindi makatingin ng diretsyo. Tinapik niya yung space sa tabi niya. Sige na, umupo ka na. Sumunod naman ako. Magkatabi na kaming dalawa.
At ramdam ko na agad ang init ng katawan niya kahit hindi pa kami magkadikit. Ilang segundo kaming tahimik na dalawa. Tapos nagsalita siya. Naaalala mo ba yung una? Opo, basic lang yun. Sabi niya sabay tingin sa akin. Tapos unti-unti niyang hinawakan ang kamay ko. Hindi naman mahigpit, pero sapat para kiligin ako at kabahan. Ngayon, tuturuan pa kita, pero tandaan mo ha, hindi lahat ng matututunan dapat gawin kung kani-kanino lang. Napatingin ako sa kanya. Ibig mong sabihin, ngumiti siya ng marahan. Special lesson to, no? Parang may kumabog sa dibdib ko. Daan-daan siyang lumapit. Sa sobrang lapit niya, naamoy ko na yung shampoo niya, yung hininga niya. Hindi ko na malayan na napalunok na ako. Relax. Bulong niya. Tapos nilapit niya ulit yung mukha niya sa akin. Hindi na tulad nung una na biglaan. Ngayon mabagal, na para bang binibigyan niya ako ng oras para umatras pa. Pero hindi ako umatras. Sa halip, pumikit pa nga ako eh. At doon na nagdikit yung labi naming dalawa. Mas matagal kesa nung una. Hindi ko na malayan. Unti-unti na akong sumasabay. Minsan lumalayo siya ng konti. Titingnan ako, tapos lalapit ulit. Para bang chinecheck niya lang kung okay lang ba ako. At ako noon, hindi ako makapagsalita, Miss Love. Tumagal yung sandali na yon. Hanggang sa napahawak na rin ako sa balikat niya. Kusa, hindi ko na namalayan. Hindi naman siya umiwas. Sa halip, lalo niya akong hinila palapit. Ramdam ko yung tibok ng puso ko. Siguro pati yung kanya. Huminto siya sandali at tumingin sa akin. Okay ka lang? Mahina niyang tanong. Tumango lang ako. Hindi ko na kaya kasing magsalita. Ngumiti siya pero parang kinakabahan na rin siya. Unti-unti, niyakap niya ako. At sa pagkakataong yun, para bang tuluyang nawala lahat ng ingay sa paligid. Hindi ko alam kung gaano katagal kaming ganun. Basta ang alam ko, habang tumatagal, mas lalo akong nahuhulog sa init ng yakap niya. Hanggang sa maramdaman kong hinawakan niya ulit ang mukha ko. At doon, nung gabing yon, tuluyang may nangyari sa aming dalawa. Isang karanasan, Miss Love. Isang karanasan na hindi ko talaga makakalimutan. Paglabas ko ng kwarto niya, makalipas ang ilang sandali, tahimik pa rin ang buong bahay. Si Mark tulog pa rin sa may sofa. Ako, ibang-iba na ang pakiramdam ko. Habang naglalakad ako pauwi, paulit-ulit kong tinatanong ang sarili ko. Tama ba yung ginawa namin? Hindi naman kami magjowa ah. Pero kasabay noon, hindi ko rin maikakaila. Nagusto ko pa siyang makita ulit kinabukasan. At ramdam ko, sana hindi pa doon nagtatapos ang mga lesson na ituturo niya sa akin. Kinabukasan, nung magkita kami, nag-thank you ako sa kanya. Ngiting-ngiti siya noon. Tapos sinabi niya sa akin na, mukhang marami ka palang paiiyaking babae ah. Hindi ko naman na-gets kung anong ibig niyang sabihin doon. Hanggang isang hapon, nagaya si Mark mag-basketball sa kabilang barangay. Sumama naman ako, pero maaga din ako nagpaalam. Uuwi na ako pre, may gagawin lang ako. Mauna na ako ah, sabi ko. Pero ang totoo, pupuntahan ko lang si Ate Jane. Pagpasok ko sa kanila, nakita ko na siya kaagad sa sala. Yun nga lang, bigla akong nalungkot. May maleta kasi sa gilid. Teka, aalis ka ba? Tanong ko, kahit alam ko naman na yung sagot. Napalingon naman siya. Gumiti. Oo, next day na yung flight ko pabalik ng Dubai eh. Inayos ko lang yung mga dadalhin ko. Parang may kumurot nun sa dibdib ko.
Ah, ganun ba? Sabi ko, napilit ginagawang normal ang sarili. Lumapit naman ako sa sofa. Tinulungan ko siyang mag-ayos ng mga damit kahit hindi naman siya humihingi ng tulong sa akin. Malulungkot yata ako nito, Ate Jane ha. Biro ko sa kanya. Napatingin naman siya sa akin. Carl, bata ka pa. Sabi niya ng dahan-dahan. Hindi naman ako kumibo. Marami ka pang makikilala. Marami ka pang mararanasan. At alam mo, sigurado ko, marami ka ring paiiyaking babae. Tumatango-tango lang ako. Yung nangyari sa atin, pareho na ginusto naman natin yun, di ba? Hindi ko siya masagot, pero totoo yun. Napayuko lang ako. At lakas loob kong sinabi na, paano kung sabihin ko siyang gusto kita, Ate Jane? Bulong ko. Narinig niya yon at ngumiti siya. Sus naman no? Nakasalo mo lang ako ng isang gabi, gusto mo na ako agad. Tatawa-tawa niyang sabi. Hanggang sa bigla siyang tumayo at lumapit pa sa akin. Hinawakan ng magkabilang kamay ko. Pero sige, pwede ka namang manligaw. Pero gusto ko pag nanligaw ka, buo ka na, yung sigurado ka talaga. Napatingin ako sa kanya. Gets mo ba ako? Tumango naman ako. Ngumiti siya ulit. Tsaka isa pa, sigurado ka ba na may lakas ka na ng loob manligaw? Napatulala naman ako noon. Kung magkaroon ba ng lakas ng loob, papayag ka ba? Hindi naman siya sumagot. Sa halip mas lumapit pa siya. Tapos marahang niyakap ako. Saglit lang naman yun. Pero bumilis ang tibok ng puso ko. Pagkalayo niya, ngumiti siya. Balik muna ako ng Dubai. Pagbalik ko ulit sa bakasyon, tingnan natin kung may lakas ka na talaga ng loob. At kung wala ka pang girlfriend ng mga time na yon, di papayagan kitang manligaw. Nakangiti niyang sabi. Napangiti na lang ako noon kahit naiiyak na ako. Lumipas nga ang araw, dumating na yung time ng pag-alis niya. Sumama ako, hinatid namin siya sa airport. Ako, si Mark, at si Tita. Normal lang lahat sa paningin nila. Kwentuhan, asaran, picture-picture muna. Pero sa pagitan naming dalawa ni Jane, punong-puno kami ng alaala namin. At bago siya pumasok sa departure gate, lumapit siya sa akin. Bye, Carl. Bye, ate. Mag-iingat ka dun ha. Ngumiti siya. Magpakalalaki ka ha? Natawa ko ng mahina. Oo naman, hihintayin kita. At bago siya tuluyang lumayo, mahina niyang sinabi. Okay, hintayin mo ako kung talagang seryoso ka. Hindi na ako nakasagot noon. Pinanood ko na lang siyang maglakad papalayo. Hanggang sa mawala siya sa paningin ko. Pag-uwi ko ng bahay nung gabing yun, humiga ako. Napatitig sa kisame. Iniisip ko siya. Iniisip ko lahat-lahat. Yung unang tinginan, yung pagturo niya, at yung gabing nagbago ang lahat. At yung huling yakap bago siya umalis. Hindi ko alam kung kailan siya babalik. Hindi ko nga alam kung may pag-asa ba talaga ako. Pero isang bagay ang sigurado ko. Hindi na ako yung dati. Simula nung makilala ko siya, nagbago ang lahat. At alam ko sa sarili ko, gusto ko siya. At hihintayin ko siyang makabalik ulit. Hanggang dito lang po ang karanasang ibabahagi ko sa inyong channel, Miss Love. Maraming salamat po sa pag-share ng aking kwento ng buhay dito po sa inyong channel. Hindi ka pa rin talaga nagbabago. Sexy at maganda ka pa rin. Kahit na meron ka ng 2 anak. Akalain mo yun. Napakaliit ng mundo. Naging asawa ko ang kapatid ng asawa mo.
Napatunayan ko na ang isang pagkakasala ay choice natin. Dahil ako, choice kong pumatol sa asawa ng kapatid ng mister ko dahil lang sa naging busy na ito sa trabaho. Ang katwiran ko noon, hindi pa naman kami matanda. Nangangailangan pa rin kami, lalo na ako. Nangangailangan pa rin ako ng kalinga ng isang lalaki. At dahil sa busy na rin sa trabaho ang mister ko noon, ay nabaling ang atensyon ko sa asawa ng kapatid niya. Sa ilang beses na may nangyari sa amin, muntik ko nang makalimutan na pamilyado kaming dalawa. Mabuti na lamang din at nagising pa rin ako sa katotohanan bago pa mahuli ang lahat. Ito po ang aking kwento at handa kong mabasa ang kahit na anumang komento ninyo. Isang magandang araw po sa lahat ng tagapakinig o tagapakinig ng channel na ito. Kumusta na po kayo? Lalo na ang mga misis na kagaya ko. Ako nga po pala si Janice, 30 anyos na. May asawang mabait at masipag at may 2 na kaming anak na babae at lalaki. Tubong Santa Rosa, Laguna kaming mag-asawa. Maganda ang trabaho ng napangasawa ko. Isang head supervisor at ngayon ay manager na siya. Sa kwentong ito, masasabi kong ako ang nagkasala. Pero may pagkukulang din naman ang asawa ko. Isang kakulangan na ang tumugon ay hindi na rin iba sa amin. Ako po yung tipo ng babae na uunahin ng gluta bago ang bigas. At yan talaga ang malimit naming pag-awayan ng mister ko. Pero dahil mahal niya ako, sunod sa layaw ang lahat ng gustuhin ko. Huwag lang kaming mag-away na dalawa. Hindi naman po kasi sa pagmamayabang. Maganda talaga akong babae. Makinis at maputi. Kahit na may anak ay sexy pa rin ako. Ayoko talaga kasing pabayaan ang sarili ko. Kaya naman suportado rin naman ng mister ko ang mga luho ko sa sarili. Pero minsan, kapag walang-wala na talaga kami, ay nagiging rason yun ng aming pag-aaway. Nauna akong mag-asawa sa batch namin noong college. Hindi na nga ako nakagraduate. Nabuntis kasi ako nang hindi ko naman boyfriend. Si Alex na asawa ko ngayon ay boyfriend po talaga ng pinsan ko noon. Tama po kayo nang narinig. Hindi naman sa nilandi ko ang kasintahan ng pinsan ko. Nalasing kasi kami at doon may nangyari sa amin. Siya ang unang lalaki sa buhay ko. At ang isang beses na yun ay nagbunga. At nang mga panahong yun ay may kasintahan naman ako. Si Alan na naging asawa naman ngayon ng kapatid ng mister ko. Sana po ay hindi kayo maguluhan. Laging nasa bahay o lagi kasing nasa bahay ng pinsan ko noon si Alex. Nakikita na naman ako noon sa bahay ng pinsan ko kasi malapit lamang sila sa school. Medyo bukid kasi ang bahay namin at malayo sa kabayanan, kaya naman nakitira ako sa kapatid ng tatay ko. Hindi kami close ni Alex, ang boyfriend ng pinsan ko noon, dahil bihira lang din naman kaming magkausap. Basta mabilis ang pangyayari. May okasyon noon at nang malasing kami, magkatabi na kami ni Alex nang magising sa loob ng kwarto ko. Halos isumpa ako ng pinsan ko noon, pero ano pa ba ang magagawa nila? Nangyari na, at ang malala nga, nabuntis ako. Grabe ka, Janice. Hindi ka na naawa sa pinsan mo. At ikaw naman, Alex. Ano? Ano yung ginawa mo? Hindi nung makapagsalita si Alex. Parehas kasi kaming nakabalot sa kumot dahil wala kaming kahit ano nun sa sarili. So anong gagawin mo, Alex? Alangan namang dalawa ang maging kasintahan mo. Ang anak ko at pamangkin ko. At sigurado ko hindi papayag ang tatay niya na hindi mo siya papakasalan. Singhal sa amin ang tiyahin ko. Napatulala na lang ako dahil hiyang-hiya ako. May mga bisita pa kasi ang tiyahin ko noon.
Isa pang iniisip ko ng mga oras na yun ay ang boyfriend ko na si Alan. Anong mukha na lang ang iyaharap ko dito? Ano, Ate Janice? Kumusta naman? Ayos bang performance ng boyfriend ko, ha? Nakakadiri kayong dalawa. Ayoko na kayong makita. Sigaw naman ng pinsan ko na humahagulgol ng iyak at galit na galit sa amin ni Alex. Ilang oras lang din sinundo na ako ng tatay at nanay ko. Hiyang-hiya sila sa mga tao noon. Naway maging aral sa inyo ang ginawa ninyo, Janice. Graduating ka na, yan pang inuna mo. Pasalamat ka, anak kitang bata ka. Hindi ka na nahiya, boyfriend pa ng pinsan mo. Saad ni inay na napapaiyak. Si Alex naman laging tulala at hindi malaman ang gagawin. Nagkakausap din kami at humihingi nga siya sa akin ng sorry. Nag-guilty daw siya dahil siya ang una ko. Talaga lang sigurong naakit siya sa akin ng gabing yun. Maganda kasi talaga ako at sexy. Maselan kasi ako sa katawan, yung tipong laging mabango araw-araw. Si Insan kasi ay payat at morena. Si Alex naman, hindi siya yung gwapo talaga. Mas bagwapo pa rin naman ang boyfriend ko noon na si Alan kung ikukumpara sa kanya. Kaya nga patay na patay sa akin ang boyfriend kong yun. Pero sa loob ng ilang taon na magkasintahan kaming dalawa ni Alan, ginalang niya ako. Walang nangyari sa amin. Kiss and hug lang. Ewan ba naman at bumigay ako sa boyfriend ng pinsan ko. Nakakahiya talaga. Sabi nga ng itay, andyan na yan. Wala nang magagawa pa ang iyak ko at kahihiyan. Tuloy lang ang buhay ko. Pumapasok pa rin dahil graduating nga ako sa 2 taong kurso. At ang makita ko sa school ay si Alan. Umiiwas na to at halatang galit sa akin. Naghiwalay kami nang hindi nag-uusap. Walang closure. Alam kong nakarating sa kanya ang balita. Ang pinsan ko naman na kaklase ko, napilitang tumigil na sa pag-aaral kahit graduating na rin. Umalis to ng Laguna. Balita ko na sa Maynila na at nagtrabaho na lang sa isang hotel. Tibay mo dyan, isa. Idol ka na namin. Isipin mo, boyfriend ang pinsan mong pinatulan mo. Heto na nga ang kinakatakutan ko. Saktong 1 buwan mula nang may nangyari sa amin ni Alex. Hindi na ako dinatnan ng buwan ng dalaw at lagi nang masama ang pakiramdam ko. Hindi na ako nakapasok pa sa school at hindi na nakagraduate. Ayan na nga dyan yung sinasabi ko eh. Tiyak buntis ka na. Paano kung tinakasan ka ni Alex Aber? E di kahihiyan na naman natin yan. Mabuti na lang pinanagutan ka. Kung hindi lang talaga kita anak, baka napalayas na kita. Sabi ni inay at kitang-kita ko sa kanyang mga mata ang stress dahil sa akin. Malaki na ang tiyan ko, Miss Love, nang ikasal kami ni Alex. At syempre naman dahil maganda ako at sexy, ramdam ko rin naman na na-inlove na sa akin si Alex. Mukhang gustong gusto mo na ako ah. Tindi ng lahi mo. Buhay agad ang punla mo. Biro ko sa kanya. Habang kinakasal kami, tumawa ito at maging ang pare na nagkakasal sa amin ay biniro kami na patapusin na muna ang kasal bago maglambingan. Sa isip ko noon, wala pa talaga akong konsensya. Isipin niyo, ang pinsan ko at boyfriend kong si Alan ay nagdurusa, habang ako masaya at nakakapagbiro pa kay Alex at para bang wala akong ginawang mali. Sa loob ng 1 taon sa bahay ni na Alex kami tumuloy. Habang nagpapagawa ng bahay ang magulang niya, napamana na raw sa kanilang mga anak. Ang bunso kasi ni na Alex, nagbabalik na ring magpakasal, kaya 3 pinto ang pinagawa ng tatay ni Alex at doon daw titira ang kanyang 3 anak at yun ang pangarap niya. Maganda naman ang plano ng biyenan ko at nagustuhan ko ang plano ng bahay-style apartment at iisa ang gate. Ang isang kapatid ni Alex dalaga pa, pero nakahanda na rin ang bahay nito katabi ng bahay namin ni Alex. Mahalin niyo ang bahay na yun, Alex, ha? Pinaghirapan ko ang perang ginastos dyan. Wika ng mabait kong biyanang lalaki. Wala na nga akong mahihiling pa. Nanganak akong malusog ang aming panganay na lalaki. Reyna ang trato sa akin ni Alex at halatang mahal na mahal niya ako. Ako naman, sunod pa rin ang kapritso ko. Wala akong inalis or binago.
Pabango, pang makeup at monthly, nasa parlor ako. At okay lang yun kay Alex. Masaya siya pag masaya ako. Hanggang mabuntis muli ako at naging 2 na ang anak namin ni Alex. Pero hindi ko sukat akalain na ang payapa kong buhay ay may parating palang gulo. At nangyari na nga ang lahat nang magpakasal na rin ang dalagang kapatid ni Alex. Hindi ako nakialam sa preparation nila. Pero nanlaki ang mga mata ko nang makita ko ang kanilang wedding invitation. Dahil ang pakakasalan pala ng bilas kong babae ay walang iba kundi si Alan. Hindi ko akalain yun dahil hindi naman kasi niya dinadala dito ang boyfriend niya. Oo, alam kong may boyfriend siya pero hindi ko naman alam na ang ex ko yung si Alan. Nasa bahay ako ng mga barkada ko noon at nagkataon na may isang invited sa mga kaibigan ko. Sis, look, hindi ba si Alan to, yung ex mo? Magiging bilas mo pala si Alan. Ang saya-saya. Tapos magkatabi pang bahay niyo. Pader lang ang pagitan. Exciting yun ah. Tawanan at sigawan ang mga barkada ko. Maging ako man ay natulala na rin. Sus, move on na nga kayo. Ilang taon nang nakararaan no. 2 na nga ang anak ko no. Sagot ko naman pero deep inside, apektado ako. Hindi ko alam kung sinasadya ba ni Alan na pakasalan ang kapatid ng asawa ko o sadyang nagkataon lang. Ayoko namang isipin na gumaganti ito sa akin. Pero ayoko namang lumaking ulo ko at baka mapahiya ako. Malay ko naman, baka nga sila talaga ang nakatadhana. Dumating na nga ang petsa ng kasalan. Flower girl ang bunso ko. Hindi naman alam ni Alex na naging boyfriend ko si Alan. Walang nakaalam. Hindi na lang ako kumibo at sunod na lang ako sa agos kumbaga. Ganda mo Maria. Pinaghandaan mo yata ang kasal ng ex mo. Ang ex-girlfriend fresh na fresh. Mas fresh pa sa bride. Ikaw na talaga. Kantsaw ng mga kaibigan ko. Magtigil ka nga dyan. Mahalata ka ni Alex. Wala akong magagawa. Mas fresh ako sa bride eh. Ang bewang ko 29 lang. Ang bewang ng bilas ko 36. Mas maganda ang ex. Sagot na biro ko sa kaibigan ko. Halata akong tumitingin sa akin si Alan. At aminin man niya, mas maganda ako sa asawa niya. Napapangiti ako habang kinakasal ang 2. Ewan ba? Halata akong hindi talaga gusto ni Alan ang kapatid ng asawa ko. Nakaramdam tuloy ako ng awa dito. Hindi talaga kasi ito maganda. Ang kulay niya, maitim. At halatang hindi ko magamit ang gluta. Wala ding kontrol sa pagkain kaya mataba to. Hindi kagaya ko. Ang routine ko mula ng dalaga pa ako at naging asawa na si Alex ay same pa rin at walang pinagbago. Kaya naman makinis pa rin ako at nihamak na mukhang mas bata pa at mas sexy sa bride. Natapos ang kasalan at balik na muli kami sa normal na buhay. Si Alex ay na-promote bilang head supervisor at mas lumaki pa ang sahod nito. Masayang masaya ako dahil nadagdagan ang budget ko sa pagpapaganda. At syempre naman, hindi ko pinapabayaan ang aking mag-ama. Ang mga anak ko ay matatalino at sunod din sa layaw. At si Alex naman, ginagantihan ko ng tamang pag-aasikaso ang lahat ng binibigay niya sa akin. Ang lahat ng kapritsyong binibigay niya ay sinusuklian ko ng pagmamahal. Walang masabi ang biyanan ko at wala ring masabi ang magulang ko. Tama lang daw ang ginagawa ko para mabawasan naman ang kahihiyang binigay ko sa kanila noon pa. Pero talagang ang pagsubok sa buhay mag-asawa ay kasama na habang tumatagal. Napapansin ko kasi buhat nang ma-promote si Alex, wala na tong gana sa kama. Panay overtime kasi niya. Halos sa loob ng 1 linggo minsan na lang tong umuwi sa tamang oras. Lagi tong umuwi ng madaling araw at pagod na pagod. Yun daw kasi ang kapalit ng promotion. Kailangan niyang magpakitang gilas dahil napakalaki daw ng tinaas ng kanyang sahod. Nahihiya daw siya sa backer niya na kumpare ng biyanan ko. Maunawaan mo naman ako, Janice, hindi ba? Bagong promote ako at kailangan magpakitang gilas. Pagod na pagod ako at gusto ko lang magpahinga sa ngayon.
Nauunawaan ko naman. Pero 30 plus pa lang ako at nangangailangan din ang katawan ko. Nang alam nyo na, hindi naman sa pagiging mahilig, pero tayong mga babae, minsan ay may hinahanap din ang katawan natin. Kahit hindi naman to palagi. Pero sa sitwasyon namin ni Alex, hindi na nagaganap ang lambingan at ang pagtatalik. Ayan na naman ang aking ugali. Lagi na akong nagagalit. Konting kibulang ni Alex, galit na ako. Siguro sa mga kagaya ko, mauunawaan niyo ko. Hindi na siya malambing. Napapabayaan na rin niya ang kanyang sarili. Kahit pa inaasikaso ko to. Mukha ng 50 anyos si Alex dahil sa kakatrabaho. Siguro nga ay abusado ko. Pero anong gagawin ko? Totoo naman ang aking nararamdaman bilang babae. Hindi pa naman kami matatanda para mamahinga na pagdating sa pagtatalik. Pero si Alex, wala na talagang gana. Kaya naman pag nasa school ang dalawang bata, malimit na akong tumambay sa bahay ng mga kaibigan ko dahil nga hindi naman napuputol ang aming samahan. Yan ang ugali ko hanggang sa buhay may asawa. Kasama pa rin sa aking pang-araw-araw na buhay ang mga kaibigan ko noong kolehiyo. Kinakantsawan nga nila ako dahil mukha raw hindi na ako nadidiligan at prangka akong sumagot sa kanila na hindi na nga. Halos mag-iisang taon na buhat nang mapromote si Alex. Alangan magyabang ako. Alam naman nila ang ugali ko. Diretsa akong manarita. Wala talaga at pakiramdam ko maaga akong magme-menopause nito. Kaya pala hindi ka na fresh sis eh. Wala tayong magagawa dyan. Maaga palang nag-retired ang sandata ni Alex eh. Lalo pa nga nila akong kinantsawan. Masakit pero kailangan kong tanggapin. Ganyan kasi ang mga barkada ko, mga prangka lahat. Walang lihiman at kahit makasakit ang mahalaga, totoong tao kami. May mga asawa rin sila at may mga anak, pero kung kami ay kumibo, kagaya pa rin ng dati. Isang araw, naglalaba ako noon sa labas sa garahe dahil nagkataong nasira ang washing machine ko at pinapagawa ko pa ito. Sanay na nga ako dahil iisa lang naman ang gate namin. Diretso lang ako sa paglalaba dahil kailangang matuyo agad ang uniform ni Alex. Dahil hindi umaalis ang taong ramdam kong nakatayo sa likuran ko, napalingon ako roon. At si Alan pala yun, nakatayo at nakatitig sa akin. Bakit Alan? May problema ba? Nakikita naman kami nito pero hindi kami nagpapansinan. Ngayon lang. Kumusta ka na? Ang sexy mo pa rin ah. Buti ka pa may anak ka ng 2. Ako heto, try ng try pero walang nangyayari. Pataba ng pataba kasi ang asawa ko. Ayaw mag-diet kahit sabihan ko. Nauunawaan kita dyan Alan. Kaya nga hinahayaan ko lang na laging tawagin ninyo ang anak kong bunso. Halos sa inyo na nga nakatira yun eh. Inaanak pati yun ng asawa mo. Nauunawaan ko naman na gusto na ninyong magkaanak. Baka gusto mong magbayad para magkaanak, uso yun ah, mag-research ka. Sabay ngiti ko ng nakakaloko. Hindi ka pa rin nagbabago no? Ayos yan, kesa sa asawa kong ang alam lang ay magluto at kumain. Sige Mare, pag-iisipan kong sinabi mo. Pero baka gusto mo, sa'yo na lang ako gagawa ng bata. Pagbibiro pa nito. At ginantihan niya ako ng ngiting nakakaloko rin. Lokong lalaking yun ah. Sa klase, naglalaway pa rin sa alindog ko si Alan. Sa isip-isip ko. Napadalas na nga ang aming pag-uusap ni Alan. Minsan kapag nasa lukurang bahay ako at nag-aasikaso sa aking mga halamanan, ay nagsasadya siya doon at makikipagkwentuhan. Hindi naman masamang tingnan. Wala namang nakakaalam na ex-boyfriend ko si Alan. Pero sa isang banda, nakukonsensya rin ako dahil syempre, may pinagsamahan kami ni Alan at madali na ang bonding sa aming dalawa. Isa pa, madalas ko siyang makita na nakatitig lang sa akin. Lalo na pag santo lamang suot ko at naka-short ng maiksi. Alam kong kursunada pa rin ako ni Alan. Hindi na kasi kami nagkakailangan dahil sa magkakilala nga kami ng halos ilang taon din. Kaya naman, naging malapit ulit kami sa isa't isa. Dumating pa ang pagkakataon
na napalipat ng branch si Alex. Ginawa na itong manager sa isang factory sa bayan ng Rizal. Ewan ko ba, pero sa tuwing nagkikita kami ni Alex, wala na. Laging pagod at wala nang nangyayari sa amin. Buwanan na lang siyang umuwi dahil libre ang bahay nila sa Rizal. Hindi naman kami maisama dahil maliit lang ang bahay at malayo sa school ng mga bata. Wala kaming lambingan at nakakasawa na o nakakaumay na yung nararamdaman ko. Napapaisip pa nga ako minsan at nai-imagine na sana si Alan na lang ang kasama ko at hindi si Alex. Siguro nga ay makasalanan ako dahil nag-iisip ako ng ganun. Pero kasalanan ko ba? Dahil araw-araw kaming nakikita ni Alan. Kumpara kay Alex, nabuwanan akong umuwi ng bahay. Napapabayaan na niya ako. Oo, lumuwag kami sa pera, pero daig ko pang may asawang nasa abroad. Dumating na nga ang pagsubok sa aking buhay. Nagkaroon ng isang malaking okasyon sa pamilya ni na Alex, sa bayan din ng Laguna. Isinama naman ang kapatid nito ang 2 kong anak. Ako naman ay hindi sumama. At hindi na rin naman ako nito pinilit. Alam naman nila na hindi ako pala attend sa mga okasyon sa pamilya nila. Mas gusto ko pang mag-isa sa bahay. 3 araw silang mawawala. Nagtataon pang bakasyon na ng mga bata. Wala sa isip ko na may mangyayari palang hindi dapat. 10:00 ng gabi na noon nang may kumatok sa pintuan. Nagtataka ako dahil alam ko namang hindi umuwi ng gabi si Alex. Alam kong buwanan na ito kung umuwi sa amin. Sa una, nagdadalawang isip akong buksan ang pinto. Pero para bang may puwersang pumipilit sa akin na buksan ang pintuan. At pagbukas ko nga, si Alan ang nakita ko at lasing na lasing to. Hindi ko alam kung nagkamali lang ba talaga siya ng pintong kinakatok. Wala na akong nagawa dahil natutumba na to. Napilitan tuloy akong alalayan to patungo sa sala namin. Nakatulog ito at alam kong lasing na lasing to. Tinanggalan ko pa siya ng sapatos at napatitig ako sa kanyang muka. Napalaki ng pagkakaiba ng itsura nila ni Alex. Guwapo na dihamak talaga si Alan kumpara sa asawa ko. Agad akong lumayo at baka magkasala pa ako. Hinayaan ko na siya sa sala matulog at ako naman ay tumungo na sa kwarto ko. Pero bandang 12:00 ng madaling araw, naramdaman ko na may pumasok sa kwarto ko at doon nangyari nga ang hindi dapat. Dahil sabik na sabik ako noon at maging siya ay halata kong may matindi ding pangangailangan, ay naganap ang hindi dapat mangyari sa aming dalawa. Halos 6:00 na ng umaga nang magising si Alan. Nakaligo na ako at bis na. Sinabi kong umuwi na siya sa kanyang bahay dahil baka may makakita pa sa kanya. Dito muna ako, Janice, please. Alan, magkapatid ang mga asawa natin. Nag-iisip ka ba? Janice, ramdam ko rin naman ang pagkasabik mo sa akin kagabi. Huwag na tayong magloko ang dalawa. Pareho tayong may pangangailangan. Hindi ako nakasagot kay Alan dahil totoo na kailangan ko siya. Hanggang sa hilahin muli niya ako sa kama at maghapon kaming walang kapaguran. Sa loob ng 3 araw wala kaming pahinga at napakasaya namin ni Alan. Hanggang sa napalapit na muli ako sa aking ex-boyfriend at alam kong malaking kasalanan ang ginagawa namin. Wala akong inilihim sa mga kaibigan ko. This time, naging tapat sila sa akin. Naging seryoso sila at hindi nila ako kinampihan. Kung kapatid talagang turing mo sa amin, Janice, layuan mo si Alan. Alang-alang sa 2 mong anak. Mali, Janice eh. Hindi ka namin kakampihan ngayon. Mabait si Alex at ginagawa ang lahat para sa pamilya niyo. Mag-isip ka. Kung hindi ka makikinig sa amin, lalayuan ka namin, girl. Para akong binuhusan ng malamig na tubig at humagulgol ang iyak. Tama sila. Para akong natauhan bigla. Sinabi nila na pilitin ko si Alex na isama na kami sa Rizal. Aba, bakit gusto mo sa Rizal? Ayaw mo na ba dito? O sige, alam mo naman na ikaw ang batas dito sa bahay. Lahat ang gusto mo ay matutupad. Sa ngayon, Miss Love, 5 taon na kami dito sa Rizal. At naging maayos naman ang buhay naming 2 ni Alex. Salamat talaga at nanahimik rin si Alan. At balita ko'y nag-apply na to sa Canada at kinuha na niya ang kanyang asawa at doon na sila nanirahan. Hanggang dito na lang po ang kwento ng buhay ko, Miss Love.
Makasalanan man ako at may maling nagawa, sabi nga ng Diyos, lahat ng nagkakasala sa akin ay papatawarin ko. Muli, nagmamahal, Janice.